Morning guys! Morning guys! Kain tayo. Nagluto si mama ng ano to? Lechon. For 9 niya. Lechon baboy. Ito, bukog ang aming ulam. Bukog lang ang aming ulam. Naikuan oy, ang sa Tagalog, anong Ilocon? Basta Isaw. Hmm? Isaw. That's not isaw. Isaw lagi na. No, ang isaw. Kumbar ka naman ang nasa. Nga ni guys ba? Ganito guys. Isaw lagi na. Ah, bulaklak! Bulaklak ang tawag na. Dili na bulak-bulak. Basta, yung ano, yung laman loob. Laman loob ng baboy. Galing sa kahapon. Yummer. Isaw ng baboy. Diba? Napaka-full on ang ating breakfast. And I have my coffee. Wala pa, hindi ko pa na-try yung tea, guys. Bukas na. Ano kasi yung replacement ng coffee? Hindi pa ako ready. I'm not ready yet. Matala imo, man. Nagkuha ka imo. Okay na. Pa-music na tayo ulit. Dung, good morning to the people. Ano ba yun ako? Good morning, people. Good morning. Good morning. Pinadali ko iba. Good morning. Good morning, people. Asa ko na dahil kinawak ko pa. Good morning mga kahumbre. Sana. Magkagagi. Hindi ko alam yan. Good morning, guys. Si Kami, sana si ano. Okay. Gulo kasi ng luyo mo. Morning. Ma'am. Hi! Hello. Kabili ba ng mama? Good morning, Makil! Bakit ka nakahubad ba ni boy? Dali, dali. Dali. Suot ko yung t-shirt ni Marlon. Ubos na yung mga damit niya. Almost na ng bata ako. Ng bata ang hindi ako magos. Ang bata. Ayaw ng bata, ilaw ko nila. Hindi mo bilang mo. lagi ko? Pagalian eh. Tindat ka na lang. Bilang mo ito. Ay, ikaw lagi. Bailan. Oo, yung kapraktisan na gawin Kung sino. kang bayabas to. Kanang baya kasi kalata, humutang yan ang humut ka na. Mo na papamut sa kusina. Kaya pas. Ano lang. Ayaw lagi na lang. Ayaw lagi. Hindi ko mo. Mag-energy ka mutang. Buta. Basta lang. Ayaw, girl. I'm getting ready, guys. Walang plancha. Wala silang plancha. Na meron daw, pero hindi daw mahanap ni mama. Walang plancha. Okay lang ba yung dress ko? Kaya natin. Okay lang naman siguro kasi very printed siya. So, hindi naman... Actually, obvious doon na wala. Paano ba to, uy? Wala talaga kami. Ay! Naabire! Kung di rin tayo sa huli. Nakita na ko plancha! Nakita na ko! Plancha! Hindi mahanap ni mama. Nandito lang pala sa ilalim ng ano ko, vanity. Punta kami na city ngayon. Hindi ko nagagamitin yung ginamit ko kahapon na eyebrows from Happy Skin. Kasi ano, hindi ako marunong pa nun. Mayan lang ako mag-practice kapag walang lakad. Gagamitin ko yung aking favorite, Detail Make Brow. Sana meron na ba to sa Watsons? Tingnan ko kaya. Tingnan mo. Hindi, tingnan mo. Ganda na music, eh. Makapiright tayo. Mamaya na, guys. Pambili sa mukha mong maganda. Sana'y hindi makita. Sana'y walang problema. Pagkat kulang ang dala kong pera. Pambili. Pambili sa mukha mong maganda. Ito yung ano, Happy Skin pa din, pero ibang shade. Kahapon kasi ginamit ko yung Quirky. Ngayon, yung gamit ko is Tough. Maganda tong Tough. Yung Quirky kasi, ano, brighter red ata yung Quirky. Nilagay ko lang siya sa lips ko, tapos hindi ko blend. Parang finil ko lang yung lips ko talaga ba yan. Yun yung itsura. Kahapon nag-last talaga. In fairness naman yun. Yung drunk blush ko nag-last kahapon. Maganda siya pang drunk blush kasi water, ano siya, water tint. Madali lang siya i-blend.
Wow, drunk blush pa more. Dito kami sa SMC side, guys. Hindi natin iparkingan pag ato. Hindi. 2F gyapon dong. Ay, dong saka katong usa dito skilid kani diri. 2F. Punta tayo dito, guys. Sports Central. So, Archer. Ito? Archer ka dyan. Ay, diri man ta ato ganina. Gahapon dong sa. Dito kami napunta kahapon. Panapan? Ano to? Panaon mo nagpanapan. Ambot ni mo kili. Feeling ko dong, Kobe din yan. Hindi ko ikugi ako. Ganda din to. Ito niya po, Kobe. Dito na, Kobe. Try ni Tawewen ang Kobe. Buti na lang, meron pa silang Kobe dito sa iyo. Wala na. Or baka hindi ko lang nakita. Ikaw dong. Yung kana dong, kanang gray o black. Or kato black ra o kana. Hindi ka ganahan? Malaki kay Tawiwin, guys. Ay, maliit pala, maliit. So, ano siya? Size 9 siya sa Kobe. Iba-iba yung size eh. Sa ibang shoes, ano siya? Ganahan ko rin Eh, pinalit ni Mama. Yun, 9 siya dapat. Hanap tayo ng Pinanggating iba. ko, Mama. Saan tayo? Eh, taas na to, uy. Kain kami, guys. Hanap tayo na makakain. Saan tayo kakain, dong? Maghahanap pa tayo. Alam mo naman galing ako Maynila, galing ako mag-Tagalog. Kiraas mo ang... Salamat sa nag-hi kanina. Hello. Sinusundan namin sila, guys. Si Mama at si Marlon, love-love ang duha ay. Meron siyang hinahanap na restaurant. Pangako sa'yo. Kusina Guadalupe. Saan tayo? Char Outdoor. Dito Portos, may Aries. Aries lechon. Kaya lang wala na. Mag-lechon kami sa birthday nitong batang Itech. Sa Wednesday. May ice caso. Hinahanap ni Marlon yung may crab daw. Tapos dito guys, may mga playground para sa mga bata. Kaya lang ang init. Uy. Ito siguro? Ito ba yan? Ito yung nahanap nila guys. Seafood Island. Dito kami sa loob guys. Hello! Hello! Hi! Mga ano ko. Ay! Auntie ko siya. Auntie ko pala siya. Nanood siya ng vlog. Salamat. Against the light kayo. Salamat. Ay, pwede mga tubig? Tubig. Thank you. Salamat. Oh. Ano to in-order niyo, miss? Mount Apo daw to, guys. Mount Apo. So, yan. Pork, crabs. Yan. Ito, masarap to. Soup. Tapos yan. Dilis. Tama ba ako? Utan! Utan, oh. Isda. Shrimp. Yan. Yummers. Kain tayo. Oh, sige. Oh my God, okay. Ay na lang na ikon. Yawan pa. Kibungin na, hindi mo bilang ka. Di na lagi na pwede. Gutom na yun. Ibutang. Ito na lang, iunaw na lang ito. Anak na lang na. Wow. Aftermath. Merong ganito ay yung isda hindi naubos. Konti lang yung nakuha. Ay, mga isda. Wala.
Busog, Kel? Busog. Si Wewen din, busog. Masarap to, guys. Ito, oh, yung ano, sabaw. Na parang may gata, Kel, no? Yung sabaw. Ito din, masarap. Hindi ko lang alam kung ano to, pero mayroon siyang ginger. Sabi ni Marlon, parang skin daw ng ano, baka. Pero masarap yan. Naubos yung ano, shrimp, crabs. Mount Apo to, guys. Mount Apo. Tapos na kami kumain, guys. Punta tayo dito sa Terra Nova. Hanap tayo ng pants ni Marlon brother. Kanidong, oh! Tingnan mo yung suit niya. Ganyan, gusto mo? Ay, nag-jogger pants. Dito, oh, maraming mga pants. Hanap tayo kay Marlon. Marlon Body. Famba mo? Fambam! OOTD! OOTD! Mga munggol. Si Marlon nag-fit, guys. Picture ta! Wala naman. Baka may tao dito ba iba? Nay, tao. Munggol, ay. Ang pag-iat ay sinabi nila fit there. Hindi na fit ang fit. Sige ba? Sige, sige. Asap, asap. Sige na. Tayap. Munggol, gid. Someone is sparkling. Si Marlo nag-fit ng pants. Hindi ako bumili doon sa Kmart kasi ano. Ay, nice na doon. Saan, ilindot ka ito. Lee? Amerikana, Marlon. Nice na doon. Hindi ako bumili sa Kmart kasi mahaba. Tapos dito, mahaba din pala. Ganda. Sama yung pag-ibaw yung stretch. Ayan, yung pag-gay. Maganda, ganda. Ayan, yung pag-gay, yung mga gan-go. Sige din, Marlon. Ayun, lagi na ako sa atin niya. Nice na? Sige. Pagkana lang. Si Papa, nag-fit. Papalakpakan namin paglabas, guys. Mana dong? Pagpake. Sige na. Nice dong. Kana dong, nice. Sakto ra. Murang ka pero tutuba. Sige, try daw dong. Nice. Nice na. Naka-skinny ni papataan na okay ra nagnaw. Ay lang kayo ipamubo. Ay pala bibubo na lang kami sapatos. Hindi na daw. Kana na lang daw. Nice na dong. Pagita og big nga ako an. Di, nice Nice na. na. Sakto ra na, uy. Ganda yung kay Win, Nakuha ni oh. gamay eh. Si Magkil, gusto mo slip on, Kil? Naam. Sa konsat eh. Kay pili eh. Tara, tara. Dali ka. Kapo yung paglakaw eh. Dali na. Hanap tayo ng slip-on para kay Mark, guys. Nakita namin yung Kobe na gusto ni Wiwin. Wala lang size. Pinahanap namin kay Kuya. Slip-on ka, Kel. Hanap tayo slip-on mo. Try shoes. Maganda to, oh. Kay Mark ba? Sa, oh. Ako anak Mark. Kasya, Kel? Kayo. Pero, sakto ra nga tubangan. So, 8. Kay 7.5 man na. 8. 8 or 8.5? 8. Nice yung shoes, guys. Tanawa, tanawa, Mark. Taro. Nice. Hindi, kataasan lang kasi. Kasya, Kel? Okay naman ka. Kasya? Sige. Ayan na. Same si ano, Mark at saka si Marlon. Yung magandang Nike, guys. May magandang kulay. Tapos yung slides. Asan naman yung slides mo doon? Wala, uy. Ganon din, guys. Yan. At saka isang slide. Ito yun, oh. Maganda, guys. Sobrang gaan. Mo nang kolor ate. Ganda, oo. No? Nice. Sige, tara. Ako naman, pili ako kids. Wala kasing kids sa Australia. Try natin. Maganda ba to, guys? Parang si Kati, sabi, comfortably daw. Pang ano ba? Travel. Try ko kaya. Aton sa mga mama din. Sige, go. Ang cute nito, guys. GB collection. Ang ganda. Suot mo nga ulit, Mace. Ganda. Gusto niya ni Mama. Tapos, tinry ko. Nagustuhan din ni Mace. Bili din siya.
Ito yung may nahanap ko na sapatos sa Australia o na hindi ko mahanap-hanap. Ito mga ganito ba? Tapos makikita yung cleavage ng ano mo, paa mo. Yan, as sexy. Tingnan. Tingnan mo. I-try na. Size 6. Nice yan, miss. Uso na yan ngayon. Ano ba yan? 6? 5 kasi dapat. Nice yan. Ito ma, oh. Ayan, pinakuha ni mama. Pero ito yung gusto niya. Prank namin si miss. You've been pranked. You've been pranked. Dito kami ulit sa fitting room, guys, na may alteration. Meron palang bayad yung alteration, 70 each. Yan. Kasha na. Tama na? Tatlo yung pin-alter namin. Oh, tara na. Ano di ay? Ay, wala saan ako natapos. Dito kami H&M, guys. Dito si Maring Nadine. Ito yung collection niya. Collection niya din to. Maganda to. Oh, nakakatangkad to. Miss kay Nadine to. Nice. Low back. Oh. 32 pa ang size. Ay, tatapsin natin mo sa loob na. Oh. Try mo, miss. Ikaw mo sa loob na. Feeling ko kay Nadine to lahat Morgan nandito. bata. Yan, 32. Maganda yan. Ikaw mo Jordan. Kung na Jordan, masakto. Dali, no. Kung na Jordan. Power na Jordan. Ito din, Ito din is, Buhang nga ito. Ang dami pa dito. Kompleto pa dito, guys. Sa SMC side na branch. Pagod. Pagod na siya, guys. Try ni Marlon ang mga Michael Jordan pala. Hindi pala Kobe. Try na. Saan yung try mo dong? 8.5 ba na 8.5. Ano size mo? 9. 9? How about the other one? Huh? How about the other one? Buwan. Pangayo ni Kuya. Nasa lo yun? Si ate, oh. Bagay sa'yo, te. Sakto na nakataya. Dati. Ilam na. Dawan dong. Nice na dong. I-try lang. Wala yun. Wala sa baba, guys. Wala dun sa Sports Central. So, tingnan natin dito. Kung meron siyang dito, Michael Jordan. Tingnan natin. Tingnan natin. Ay, dito dong. Nailingkuran na nis. Here, Kobe, Anans. Asan yung Kobe? Parang gapon. Ayun, nakalanggap ng green. Huwag yung hali na. Nakuha. Ikang. Ikang. Wala pa ka ma. Wala. Ising. Awad eh. Ano saan mo din eh? Wala yan. Mark. Massage si ate, guys. Tapos na kami mag-massage, guys. Nagpa-massage pala kami. Pumunta kami sa Luwatay, kaya lang wala. So, nagpunta kami dyan. Ano sa to dong atong massage? Iluwa? Ano sa to? Iluwa. Ilwa? Ilwa. Jollibee tayo. Jollibee. 8.20 na Jollibee tayo. Jollibee. Jollibee, galagi.
ni Danny Boy. Jollibee. Kain tayo, guys. Chicken at burger steak ng akin. Chicken o burger steak. Jollibee. In-order ko Thai lahat. So, meron na pala silang ganito. Wala ito noon eh. Chicken at saka burger steak. So, yun yung in-order namin. Marami. Si Wiwin. Ito yung sa Wiwin. Spicy lahat ng chicken. Dalawa. Ito, yung kay Mark. Asa yung kay Mark? Ayan. Ito kay Mark. Sila lang dalawa na na iba. Meron yan dalawa. Dalawa man yan. 2 pieces. Pauwi na kami, guys. Tapos na kami kumain ng Jollibee. How's your Jollibee, Kel? Bida ang siya. Sarap? Mas lamay pang McDo. Lara ni Mukil. Yummers, miss. Asam ka pa. Super. Ano, kain tayo ng mangga. Punta kami Naga, ha? Meaning, Twinsie daw pangalan ng car. Wala naman yung pangalan. Huh? Agilay, kada abot. Kabot na to. Yawi ma. Magunsa mo? Mangihi? Pwede rin kabot sa Bakit kayo hindi umihi kanina sa Jollibee? Kanina kami umihi. Alo, yung drunk flush ko, okay lang ba yan? In fairness ha, sa ginamit natin na Happy Skin, kanina pa yun, dito pa rin siya. Tsaka sa lips, hindi ako nag-retouch. Ano masasabi mo sa aking drunk flush? Okay, ang kanina ko na basa. Sa Leo? Yes. Lagay sa likod ang mga shopping kasi puno ang car. Lagay mo lahat. Bumili din kami ng Dunkin Donuts. Namiss ko to. Yung butternut. Choco butternut ba yung pangalan nun? Yung orange ba? Tapos choco sa ilalim. Masarap to, guys. Yummer. Tsaka ng sasakyan. Ang ingay-ingay. Sa front si Wiwin. Buti na lang, maliliit kami. Kasya kami sa likod lahat, 4. Front ka ta, Wiwin. Likod tayo. Hala, open na ni Doom kanina. Ako na? Ako lang. Ikaw. Punta kami Naga, guys. Bili kami mangga at saka balot. Wait sa. Okay, larga. Gas bata. Dito na kami sa Naga, guys. Sabi ko sana, wala na dun yung nagtitinda. Dito pala nilipat na siguro. Dito yung manggay. Meron kaming kuya na suki dito. Ang dami ng tao do. Ting uli na ta. Wala. Wala na? Meron yan. Ay, dun Ayan si kuya yan. Ayan guys, nandyan si kuya. Siya pa rin. Ayan, mangga, yummers. Dito din yung balot dong. May balot diri Ayan. Bili kami 5. Share lang kami ni Miss. Sa tag sa uyap ha. Ganyan ko nakuha yung pag-style ng pagkat ng mangga, guys. Si kuya. Galing niya mag-cut. ₱20 isa pala ng mangga. Hintay ng mga customer, Gotoms na, Bradix.